hapon kaninyo. Gabi naman diha sa Pilipinas. Oni ang inyong alagad, mga bay. Si Buboy, ang Bisayang gwapo. Suroy sa ta dire para diop man. So suroy ta. Please like, subscribe sa akong YouTube channel. Kay sa sunod na kong vlog, suroy ta mo diri sa mga tourist spot sa Dubai. So world tallest na building, Burj Khalifa, and biggest photo frame, ilahang mga talanawon diri. Suro ikuanda mo kay holiday man, karong holiday diri suro ini. So mura sad nga ni suro sad mo diri para kung muari mo ibaw na mo unsay nga na nga lugar, unsa na siya. So di na mo murag pa kuan ba na siguro na siya lugar, unsa na siya mo na kabaw no unsay ngan. For your love yung kuan diri. Stop, like and subscribe lang mo. Huwag kalimot pag kuhan sa notification para updated mo sa akong mga pagsugdan nga vlog. So suroy-suroy ka mo diri sa kuhan. Sige, yan na lang tuto ba? O Moni, si